Hello, Papa Rabbit. Thank you for watching. Kaka-install ko lang ng ML ko. Almost 1 year na hindi ko narinig. Kamusta? Hope you're doing well. Tara, laro tayo. Pabuhat naman. Ano dal? Ma. Forging ahead is the only way for me to escape the past. Forefathers, need my answer. A true warrior would give life to the thing she wants to protect. An ally has been slain.
Forging ahead is the only way for me to escape the past. Ah! A true warrior would give life to the things she wants to protect. Or carry my feet to the grave. Di puta. Sorry. I'll carry my fate to the grave. Shut down. My axe begs to differ. I have to be strong enough to shelter my people. Our turret has been destroyed. I'll carry my fate to the grave. Our turret has been destroyed. My axe begs to differ. I will not dishonor the name you gave me. Legendary! Double kill! Triple kill! Our turret has been destroyed. Where to next?
under attack. Warriors, don't bring shame upon our ancestors' glory. Forefathers, I need my answer. I will not dishonor the name you gave me. An enemy has been slain. Forefathers, I need my answer. Legendary. Ally has been I'll carry my faith to the grave. I have to be strong enough to shelter my people. Don't bring shame upon our ancestors' glory. Victory! Galing-galing ka. Elite. Kawawa. ML player. Master. Master. For. Oh. Nice play, FroyAgta. Good job. Kaya yun. Hello, Papa Rabbit. Dami pa palang ML player ngayon. Kala ko wala na to. Ano? Dami pa palang ML player ngayon.
What are you? Ano? Ano pinapanood mo? Ito. Di man, inopen ko lang. We. Panoorin mo lang din. Nagkagamit ako. Diyan ka muna gagamit mo. Ito. Diba? Open mic. Open mic daw. Paano ba i-open mic? Paano ba i-open mic ang ano sa MS? Sorry guys. Bawasan mo lang ang ano. Volume. Para naman tong ano. Exit na ako. Huwag mong i-exit. Ginagamit ko yung camera ko. Okay! Just tell me. Ay, ma'am, wala ka na. Asan ka na? Ay, yan, clear. Attendance. Ito. Open mic. Tapos. Oh, how can I open? Hindi ko solo po ako. Ba't ano ka? Mga idolo. Open mic mga Mas bate idolo. Mindoro. Mga kaibigan. Why is the first blood agad? Sige, gago ko. I'm heal the user, you know. Pero takbo ako, dalawa kayo, bobo. Bobo ako. I'm not so bobo, by the way. How can I open mic? I don't know how to open mic. Pinutin ang horn. Buksan ang mic. I don't know how to open mic. I don't know. Sorry, guys. The only way for me to escape the past. Killing spree. Need assistance. Ba't may parang shield na to? Marami akong hindi alam na sa ML. Hindi ko nga ma-open mic eh. Exit na tayo guys. Gago ka ah. You freeze me ah. I'm heal the user, you know. I'm a weak user. Where to next? Where to next? Tama ni. Oh! No way! Tegral. Tatimingin pa ako ni Tegral eh. Kala mo Tegral ah. Good job. Mother, I knew you were watching. Team destroy the turret. Legendary. Double kill.
Tigreal, I'm Hilda user. Pag nasa bush ako, tumataas lalo ang power ko. You don't understand me. Gago ka pala eh. I'm Hilda user nga eh. Pag nasa bush si Hilda, hirapan ko siya. Yes po, isi ang hanap. Ay, sorry ha. Michael. May wala kang contact number? May kang contact number pa di? Di na apodan? Hindi po yan. Inda kong yaon yan. Sa taas. Ay, kita. Sorry ha, akala ko kasi. Mike! Ako. Sige pa, dihapot ka dyan. Wala mo ah. Hindi kita kaya. This is Hilda user. Pinaka-weak. The MO player. Sorry guys. I'm so weak. Ah, baka i-off ko yung mic. Bahala sila. Warrior to give life to the thing she wants to protect. Ah! Nagsuko. Sorry. Pasensya na. Defeated. Victory. Defeated sila. Oh my god. Master 4 pa lang ako. Why I'm so maninang nila lang. Patuloy. Ano kaya yun? Oh. Ano yung sabihin nito? Kadakol ko pala ng activity. Heh. Wow. Beatrix. Sana all. EFAA. Isa pang laro. Sana all 19. Generalization practices. Ikaw na. Ang paglaro ng solo. Masaya pero makikipagkapi ay. Research, return paper. Tapos, Bayani. Nga, paano nga i-ano? Paano nga po i-ano yung microphone? Sorry guys. Hindi ko napipildot eh. Oh, saan naman yan? Skin. Fight for the ultimate answer. Skin. Ay, walang skin. Bayani. Mage. Marsman. Fighter and Marsman. Kaya na yan. Ay, ito. Pinutin ang maliit na horn button upang buksan ang voice chat. Ah, saan yun? Ah, ito. Ah, ito. Ah, ito pala yun. Hi guys! Pabuhat naman guys. Ano po tayo eh, baguhang player pa lang po. Salamat.
Labo kaya. Alin na malabo. Oh my God. Chu, Laila, Eudora, Roger, Hilda, Mia, Lailas, Silong, Sabak, Tigro. Okay. May Overloaded ako nun. Battery na ako. muling nagbabalik. Ngayon ay hindi ka gold sa iyong mga kasama ko. Ano daw? Sorry. Hey, oh. I will not dishonor the name you gave me. Ilabas dyan. Bakla ka. My act begs to differ. Ay, hala, hala. No, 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 no. Sorry guys at naglolo ko yung aking pangmalakasang I feel warriors. Don't bring phone. shame upon our ancestors' glory. Ay, may nagtatago sa taas. I see you. Ay, sa content. Ano kaya ano? Ba't nga ako ina-attack? Atakin ko na kaya. Wala naman pala. Ang bobo. Tago muna ako guys. Kaya natin to. Only way for me to escape. Sayang no. Later, huwag muna tayong mainip mga kabatid. Warriors strike. Let's enjoy the game guys. Ayan na, pag nakapasok na yan, ako bahala kay kanya. I'm gonna kill. Pero naano ako. Sorry, nag-stick. I'm sorry. Di nakalabas. Oh my God. Ay. Naka-on ako ng mic eh. Naririnig nila ako. So, follow me guys sa aking YouTube channel, FroyAgta, dahil the user, ang pinaka-weak na user ng taon. The weakest. Tapos binuburato ko ng jowa ko. Don't bring shame upon our ancestors' glory. Come on guys. Laban lang. Ay! Bottom guys! Bottom guys! My altar. Ay, malayo ako. Okay. Wala na. Yung bottom natin guys. Busy ako sa taas. Sorry. Sige na nga. Ako na nga magbo-bottom. Pero balik ako sa taas. Guys! Oh, wait. Sige, relax lang kayo guys. At ayan na si Hilda user. Oh my God. Wala na.
Titirahin na ako dito, guys. Help me here. Ikaw, Laila, ha? Hambog mo, ha? Ikaw, Laila, ha? Sorry, Laila. Masyado kang magaling kasi, eh. My path begs to differ. Oh, sino ba yan? Sino ba yan? Is that Mia? Mia. Ouch, sakit yung dalawa. Kaya ko kaya. Kaya. Oh. Sorry, Laila. Medyo pag-favorite kita. Oh. Oh. Laban lang, guys. I will not dishonor the name you gave me. Oops. Tirahin ko lang to, guys, ha. And mag-mimid ako agad. Ay, hindi. Kaya nyo na. Kaya nyo na yan, guys. Push ko lang to. Stop, guys. Stop. Mia is here. Don't bring shame Stop, guys. upon Stop. our Stop ako, ancestors' guys. glory. Our turret has been destroyed. A warrior. Galing-galing nyo, guys. A true warrior would give life to the thing she wants to protect. Forging ahead is the only way. Bawasan ko lang isa, guys. Tap natin. Sorry. Tiger ka kasi. Tatago lang ako dito. Ay? Siya na all. So galing. Uy, salubong na tayo dyan, guys. Kaya yan. Nandito si Hilda. Yung pinakabobong user. Charot. Tap ako, guys. Tap. Papasukin lang natin tong mga minions natin. Para mag-push. Oh. Hintayin ko siya dito. Oops. Heh. Di ko kaya yun, guys. A warrior's strength comes from everything she loves. Oh my God. Oh my G.
Abangan ko sila dito. I will not dishonor the name. Help me guys, go. Laro mo na. True warrior would give life to the thing she wants to protect. The Lord is coming! Not me! Sorry! I'm died. Kaya niyo yan guys. Kaya niyo yan. Yes! Galing-galing talaga. Galing-galing talaga ng ating friend. Victory! Nalo. Panalo na naman. Boring naman. Protection points. Oh. Kaya yun. Nadagdagan ang celestial. Ano yun? Oh, ang galing naman ng MVP. This Galing. can't be reached. Ano yun? What? What are you? Ay, Hindi ba yan Fox. hindi man yan problema. Wala naman yan sa ML. Ano ka ba? May internet ka naman ah. Oh. Anyari? Oo, no. Just wait. Sige na nga. Guys, I'm gonna stop muna. Mag-ML. Bye-bye.